Hindi na lang mga bagong domestic worker ang pagbabawalang makapagtrabaho sa Kuwait. Pati yung mga tapos na ang kontrata at planong bumalik sa mga dati nilang amo, sakop na rin ng partial deployment ban. Kasunod yan ang pagpatay sa OFW na si Ginaline Villavende. May live report si Tina Panganiban Perez. Tina? Jessica, sa termino ni Labor Secretary Silvestre Bello III, apat na OFW na ang namamatay sa Kuwait dahil sa pagmamaltrato. Ayaw na ng dole na madagdagan pa ang naturang bilang, kaya epektibo na ngayon ang partial deployment ban sa Kuwait. At sa pinirmahang resolusyon ni Secretary Bello na inilabas ng POEA kanina, pinalawak pa ang sakop ng ban. Lumawak pa ang sakop ng partial deployment ban sa Kuwait na ipatutupad matapos ang marahas na pagpatay sa Filipina domestic worker na si Ginaline Villavende. Hindi lang mga first-time domestic worker ang hindi papayagang umalis, kundi pati na rin mga nag-domestic worker na sa Kuwait pero tapos na ang kontrata, kahit pa ang balak nilang balikan ay ang mga dati nilang amo. Inaprubahan na ng POEA ang resolusyon para sa partial deployment ban ngayong hapon. Exempted from this ban are yung mga balik manggagawa na nagbakasyon lang at babalik na sa trabaho. Pero meron kasi yung mga balik manggagawa na babalik lang pero walang employment. Tapos ng anilang kontrata, kahit na meron kang kontrata, kung bago ka, you are covered by the ban. Nang makausap ni Bello ang ambassador ng Kuwait kahapon, nakiusap daw itong wag munang ipatupad ang ban at hintayin ang aksyon ng gobyerno ng Kuwait. I said, I cannot wait for that. Napagalaman ni Bello ng mga empleyado ng Kuwaiti Ministry of Interior ang mga amo ni Ginaline. Pulis pa nga raw ang amo niyang lalaki. Sabi ni Bello, sisiguraduhin nilang hindi mawa-whitewash ang kaso. At kung makakasuhan ng mga amo ni Ginaline, pwede raw pag-aralan ng Pilipinas kung ipapawalang bisa ang ban. If the two suspects are eventually charged for the murder of Ginaline, then we will consider lifting the partial deployment ban. I will wait for a copy of the charge. Sabi ng Dole, hindi naman daw maagrabyado ang mga OFW na gumastos na pero di na makakaalis dahil sa ban. Mag-reimburse yung agency. Kung hindi sila sumunod, di merong administrative penalty, either suspend or cancel the license. Provide them alternative places for deployment. That's why we are looking for other alternative markets. That's why we are negotiating with the other countries where they will be safer. Ang employment agency ni Ginaline, nakausap na rin ng Dole. Nag-complain daw yung si Ginaline, pero she was complaining about non-payment of salaries. But that is not the report that we got from our labor attaché. That's why I told them that you expect a letter from us asking you to explain your failure to repatriate the OFW Ginaline despite her complaint of non-payment of salaries and maltreatment. Maswerte hindi kasama sa expanded deployment ban si Rowena Salvador na desidido pa rin bumalik sa Kuwait. 100% po decided talaga. Wala namang problema sa akin doon kaya nag-decide ako na magbalik, siyempre para sa mga anak na makapag-ipon. Kwento ni Rowena, wala naman daw siya naging problema sa kanyang amo. Sa mahigit 2 taon nga raw niyang paninilbihan, ni minsan, hindi raw siya napagalitan. Wala din akong alam na trabaho dito, sir. Ay, hindi rin ako nakapagtapos, kaya doon siguro ang sabi na swerte ko. Pero kung siya raw ang tatanungin tungkol sa deployment ban, ipatupad lang muna, pansamantala siguro. Jessica, ayon sa Dole, yung mga tinamaan ng ban, kung ayaw nilang magpa-reimburse sa kanilang employment agency, ay pwede raw nilang hintayin mapawalang visa na lang yung partial deployment ban. Tiniyak din ng Dole na nakipag-negosasyon sila sa ibang bansa kung saan pwede tayo magpadala ng mga OFW na magiging ligtas naman.
Jessica? Tina, i-emphasize lang natin, no, yung mga may live contracts, yung ibig sabihin hindi pa ho tapos yung mga kontrata nila sa Kuwait, nagbakasyon lang dahil nagpasko dito sa Pilipinas, hindi covered nitong partial deployment ban. Ang covered, Tina, ay yung tapos na ang kontrata, gustong bumalik, hindi pwede, o yung first timers na pupunta ng Kuwait. Tama ba? Tama, Jessica. Kunyari, domestic worker, ang kanyang kontrata kunyari ay hanggang 2020, 2021 or 2022. Nagbakasyon lang siya dito sa Pilipinas ngayong Kapaskuhan, makakabalik siya sa Kuwait. Ang mga pwede ring magpunta sa Kuwait kahit first-time workers ay skilled workers. Pero yung domestic workers, household service workers, kahit pa nagkaroon na sila ng amo dati sa Kuwait, tapos kunyari natapos yung kontrata nila December 2019, babalik sila doon sa January 2020. Kahit pa parehong amo yung babalikan nila, ikokonsidera yon ng DOLE na new contract, kaya sakop sila ng ban, Jessica. Mm-hmm. Tama ba yung pagkakaintindi ko sa tono ng pananalita ni Secretary Bello na mukhang parang may some sort of conditions or parang negotiation that's going on between our governments na pagka hindi nyo inaksyonan in a manner na akala na sa tingin namin ay just dun sa kaso ni Gina Lynn, ay yun nga, may ban. Ngayon, partial deployment ban. Pwede pa yan maging total. Kung parang ganun ba nangyayari, Tina? Parang may some sort of give and take or give or take? Actually, nag-impose tayo yung Pilipinas ng partial deployment ban sa kabila ng pakiusap ng Kuwait na wag muna para bigyan sila ng chance na ipakita sa Pilipinas na bibigyan nila ng hustisya itong si Ginelyn Villavende. Ang sabi ng DOLE, hindi, ipapatupad na namin yung partial deployment ban ngayon. Kung talagang desidido kayo at seryoso kayong bigyan ng hustisya yung aming kababayan, ipakita nyo muna, kasuhan nyo yung dalawang employer niya. Pero wag naman daw kung ano-anong kaso lang, baka physical injuries lang. Dapat daw ang kaso ay konektado sa pagpatay kay Ginelyn. At kapag nakita na raw ni Secretary Bello yung kopya ng charges na naisampa doon sa kanyang dalawang employer, pwede raw niyang pag-isipang i-lift yung partial deployment ban. Hindi raw niya sinasabing i-lift niya kapag nakasuhan. Ang sinasabi raw niya sa Kuwait, pwede niyang i-considerang i-lift. Ngayon, kung hindi raw mabigyan ng hustisya si Ginelyn, pwede daw gawin ng Pilipinas na total deployment ban yung ating ipapatupad, Jessica. Okay, in the meantime, nasaan itong mga amo ni Ginelyn? Nakakulong, ayun ang huli kong balita, no? Nakakulong sila, so non-bailable ba itong kanilang pagkakakulong, Tina? Hindi nabanggit ni Secretary Bello kung bailable or non-bailable. Ang report lang na ibinigay sa kanya ng labor attaché natin sa Kuwait ay nakakulong yung dalawang employers ni Ginelyn. Ang sabi ng labor attaché natin kay Secretary Bello, ongoing ang investigation at hindi pa nakakasuhan yung dalawa. Pero doon sa pakikipag-usap ni Secretary Bello sa Kuwaiti Ambassador kahapon, ang sabi raw ng ambassador ay nakasuhan na yung dalawang employers. Hinihingan siya ni Secretary Bello ng papel para patunayang na-file na nga yung kaso. Ang sagot ng ambassador, holiday daw ngayon o mula kahapon hanggang sa araw ng Linggo sa Kuwait. Kaya the earliest na pwede niyang ibigay yung papel na hinihingi ni Secretary Bello ay sa Lunes pa, Jessica. So ang kailangan tutukan, Tina, kung anong klaseng kaso nga ang isinampa laban dito sa mga amo ni Ginelyn, no? In the meantime, nakapagtaka lang, no? Yung mga amo niya, hindi mga ordinaryo palang mga individual ito. May mga katungkulan sa kanilang gobyerno sa Kuwait. Tama, Jessica, mga empleyado sila ng Ministry of Interior ng Kuwait. Hindi spinesify ni Secretary Bello yung posisyon noong misis, pero yung mister daw ay pulis pa, Jessica. Nako, tapos nangyari yung ganito. Please keep us updated. Maraming salamat sa iyo, Tina Panganiban Perez.